Sa Windows, may ilang mga paraan para ma-access ang network settings o network adapter properties. Narito ang ilang karaniwang paraan. Unang paraan, gamit ang control panel. Step 1. Pindutin ang Windows key sa iyong keyboard o i-click ang Start button para buksan ang Start menu. Step 2. I-type ang control panel sa search bar at piliin ito mula sa mga resulta ng search. Step 3. Sa control panel, hanapin at i-click ang Network and Internet. Step 4. Sa loob ng Network and Internet, i-click ang Network and Sharing Center. Step 5. Sa left pane ng Network and Sharing Center window, i-click ang Change Adapter Settings. Magbubukas ito ng isang window kung saan makikita ang lahat ng network adapter sa iyong computer. Step 6. I-right-click sa napiling network adapter at i-click ang Properties upang buksan ang window ng Network Adapter Properties. Ikalawang paraan, gamit ang Settings app. Step 1. Pindutin ang Windows key plus letter I sa iyong keyboard para direktang buksan ang Settings app. Step 2. Sa Settings app, i-click ang kategoryang Network and Internet. Step 3. Sa kaliwang bahagi ng Network and Internet window, i-click ang Ethernet o Wi-Fi depende sa uri ng iyong koneksyon. Step 4. Sa kasunod na window, hanapin at i-click ang Change Adapter Options. Ito ay magbubukas ng Network Connections window na nagpapakita ng lahat ng network adapter. Step 5. I-right-click sa network adapter na gusto mong i-configure at piliin ang Properties upang ma-access ang kanyang mga properties window. Ikatlong paraan, gamit ang network icon sa system tray. Step 1. Hanapin ang network icon sa system tray area na karaniwang matatagpuan sa kanang ibaba ng screen. Step 2. I-right-click sa network icon. Ito ay pwedeng isang Wi-Fi signal icon, isang computer icon, o isang computer icon na may Ethernet cable. Step 3. Mula sa context menu, piliin ang Open Network and Internet Settings o Open Network and Sharing Center. Ito ay magbubukas ng Network and Internet Settings o Network and Sharing Center window. Step 4. Sundan ang mga hakbang na nabanggit sa ikalawang pamamaraan upang ma-access ang mga network adapter properties. Ito ang ilang mga karaniwang paraan upang ma-access ang mga network settings o network adapter properties sa Windows operating system. Maaaring maiba ng kaunti ang mga hakbang batay sa version ng iyong Windows operating system, kaya't makabubuting kumonsulta sa mga documentations o mga support resources ng Microsoft para sa iyong particular na version ng operating system.